ulit sa Carinderia ng Bayan, tambayan ng kabayan na mahilig mag food trip. At ang gagawin natin ngayon ay Pinoy Fishball Sauce. Ito yung paborito nating sausawan pag dumarating si Best Jam Manong. At bago tayo magsimula kabayan, huwag mo kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa marami pang upcoming videos. At i-like mo na rin ang video na to kung natripan mo. Salamat! At ito ang ating mga kakailanganing sangkap. 4 na tasang tubig, 3 tablespoon ng harina, 3 tablespoon ng cornstarch, 1 tasa ng brown sugar, 3 cloves of garlic, 2 pirasong maliit na pulang sibuyas, 1 pirasong siling labuyo, 4 tablespoon ng toyo, 1 tablespoon ng asin. Yan lahat ng ating sangkap kabayan. Tara't simulan natin magluto. Ilagay na natin ang tubig kabayan, 4 cups of water. Naka-on na po yung kalan natin yan ha. Ilagay na natin ngayon ang toyo, flour, at ang cornstarch. Yan, tas haluin lang natin ito kabayan para hindi mamuo ang cornstarch pati yung flour natin. Pwede na rin po natin isunod ang ating brown sugar, garlic, onions, siling labuyo, at ang huli kong nilagay ay ang asin. Tas haluin nyo lang at hintayin nyo pong kumulo. At habang kumukulo po siya, mapapansin nyo po, pwede nyo po checkin kung gaano na siya kalapot. Yan kabayan, makikita nyo po lumapot na ang ating fishball sauce. Huwag nyo na po dagdagan ng flour o kaya ng cornstarch kasi po pag lumamig yan, lalapot po lalo yan. Mismuhan kabayan, pwede na magtayo ng fishballan sa kanto. Thank you for watching Carinderia ng Bayan. See you next time.